tinanggalan na nila ng balat. Yan. Lumabas na yung bakal. Ayan. Oh, shit. Dahil parang tumuga yung bulkan. Dami ash. Ash, oh. Ash flow. Ganda ng model ko. Ang lakas ng ano? Ang lakas ng ano sa CR? Oh. Oh. May kasama na yun. Galing din sa CR. Ano yun? Ang mangyari doon? CR to CR. Lane? Ganito na lang tayo muna. Ayan. Patrapal-trapal. Ha? Oh. Yan o. Namuti. Sobrang nainitan na sila. Ito nanuyo na oh. Ano ba tong halaman na to? Nanuyo na oh. Bagong tanim ata yan ah. Bagong tanim. Wawa naman mga halaman mo dyan, hindi na nainitan. Sabihin mga anak ni Islang. Ina, sabihin mo anak ni Islang. Kunting panahon na lang, matatapos dit yan. O, diba? Grabe. Namuti, grabe. Para yung bulkan na nagtoga. Oh, namuti oh. Subukan mo pumasok dito, mamulitid niya. Tignan mo yung pantalon ko. Namuti eh. Dapat waterproof yung sapatos mo. Pag nabasa para sa ito, waterproof. Ang nakikita ko. Waterproof to. Ito nga ayaw sa aming paggamit. Gusto nila yung sa color lang. Oh, naiintindihan mo na. Oo nga, waterproof. Waterproof sa pa. Pagpapot ng tubig, hindi na mapalawan. Walang butas eh. Baka mamaya sumunod. Baka sumunod na doon sa kabila yan. Wala na ano.
Ah? Hala, ang damit doon. Check natin yung CR. Baka ganun din dito. Pero wala pa naman kanina tulo eh.